Magandang araw po, tabang ora mismo. Ako po si Jovelyn Isber. Ako po ang nanay ni Ken. Si Ken po ay may sakit na harlequin ichthyosis. Ako po ay lumapit sa inyo upang humingi po ng tulong para sa kanyang mga pang-check-ups at laboratories at maging sa mga pambili po ng gamot niya, ng maintenance po. Marami pong salamat. Mula noong ipinanganak niya ang sanggol ay na-diagnose na ito ng isang hindi pangkaraniwang sakit. Sakit sa balat na kung tawagin ay harlequin ichthyosis. Makakausap natin si Jovelyn. Magandang hapon. Kamusta na po itong anak niyo, Ma'am Jovelyn? Sa ngayon po, okay naman po yung skin niya. Opo, so kailangan lang po talaga ng maintenance po para sa mga lotions po, tapos sa mga gamot niya, tsaka po sa check-ups and laboratories po. Mama, itanong ko lang, Ma'am Jovelyn, bakit isang taon na ang lumipas nang huli po ninyong napa-ospital po itong anak nyo? Sa kakulangan po, financial po. Medyo may kamahalan po ito, Ma'am. Opo. Po, nang nasa ospital po kayo, ano raw sabi ng doktor patungkol po dito sa kalagayan ni baby? Kalagayan po ni Ken ay ang habang buhay na daw po. Wala pa pong lunas sa kanyang sakit. Ano daw sabi ng doktor? Anong dapat gawin o remedyos para sa kalagayan ng iyong anak? Kailangan po ng patuloy lang po ng paglagay ng mga lotions niya po. Tsaka Opo. po, Anong mga may iinumin siyang gamot. ano yung mga gamot, Ma'am, na iniinom niya at mga sinasabi niyo nga yung lotion na pinapahid niyo po dito kay Ken? Yung mga lotion niya po, Avionate, tsaka Cetaphil po. Tsaka yung panligo niya din po, Cetaphil. Yung gamot naman po, bago po siya makainom ng gamot, kailangan po makapakita po mukha sa mga nirefer po na doctor. Bali, 4 po. Nasa magkano po yung nagagastos niyo dito, Ma'am? Hindi pa po namin alam, sir. Kasi po, di pa namin napapakita po. Opo, itong mga lotion, Ma'am, na pinapahid niyo po dito kay baby, nasa magkano na po yung gastos niyo? At itong gamot na sinasabi niyo po, Ma'am? Sa lotion po, sa po, 1.5 po yung Cetaphil. So, medyo may kamahalan po ito, Ma'am? Opo. Sa Cetaphil pa lang po yun. Opo. So ngayon, Ma'am, kamusta po itong trabaho niyo, Ma'am? At ano po yung trabaho ni Mister? Ako po sa ngayon, wala pa ako kasi ako po yung nag-aalaga kay Ken. Yung mister ko naman po, mekaniko. Nasa magkano naman, Ma'am, yung kinikita niya sa kada araw? Ang araw-araw po, minsan po, 500. Sumasapat naman po ito sa pangangailangan niyo sa pang-araw-araw at sa gamutan po ni Ken? Hindi po sapat. Opo. So, paano po kayo? Saan po kayo kumukuha, Ma'am? In case po nangangailangan po kayo ng lotion, saan po kayo kumukuha ng pambili noon? Minsan, nagbibigay yung mama ko po. So, yun lang po, yung nagbibigay. So, tulong-tulong na po kayo. Kumbaga, humingi Opo. na po ng tulong sa pamilya mo para sa gamutan po ni Ken. Opo, opo. Pangilang anak mo po ito si Ken, nanay? First baby po. Opo. Tapos, sa pamilya nyo, Ma'am, first time po ba ito na magkaroon ng ganitong sakit po sa... Kumbaga, sa pamilya nyo, Ma'am, may history ba na ganito pong senaryo na meron pong sakit na ganito? Wala po. Sabi po nung lola ko, wala daw po history sa side ko. Kulang ni mister ko. Wala din po sila sa... Wala pong history. Di po namin alam. Opo. Nung una nyo pong napatingnan po ito si Baby Ken, ano daw sabi ng doktor? Ito ba'y nagagamot or delikado po ba ito? Ano na po, lifetime na po. Pero lifetime may... na po yung sakit niya. Opo, pero may chance po na pwedeng magamot po ito. Yung gamot po. Opo. Yun yung makakapagpahina ng niya, ng pamamalat niya. Pabilis po kasi mamalat si Ken. Opo, ano po yung madalas na epekto po nitong sakit niya, Ma'am, dito sa kay baby? Nangangati po, minsan. So ano yung, pag nakikita niyo po na nakakati po itong anak niyo, ano yung ginagawa niyo po, Ma'am? Nangangati na po siya. Apply naman po ng lotion. So pag nakikita niyo po na nangangati po itong anak niyo, ay agad yung pinapahiran po ng lotion. Gaano kahirap, Ma'am, na makita po itong anak niyo na nahihirapan dahil sa kanyang sitwasyon? Sobrang hirap po. May mga pagkakataon ba, Ma'am, na humingi na kayo ng tulong sa iba't ibang tao para sa gamutan po ni Ken? Para mapaktingnan mo dito sa doktor? Opo, sa DSWD po. Sa ngayon po, Ma'am, ano yung pinakakailangan nyo pong dapat na gawin po dito kay Ken? Yung mapacheck up po siya sa mga espesyalista para po mabigyan siya ng laboratories po para yun po yung magiging maintenance niya, yung gamot. Opo. Bakit ngayon, Ma'am, na pagdesisyonan nyo na po na ipagamot na po itong anak nyo na pinaabot niya po sa 1 taon? Bali po, kasi dati po sa BRTTH po kami
magpapacheck up doon sa derma. Outpatient po siya. Yung kalagayan daw po ni Ken Opo. sa parilong sa sakit niya po, hindi daw po severe. Kasi po, mabuhok siya, tsaka yung pamamalat niya hindi grabe po. Pero ngayon ma'am, dahil sa ina-apply nyo pong lotion at mga gamot, kamusta na po yung kalagayan po ni Ken? Dahil po sa mga bigay ng derma po niya, mas nagiging okay na po yung skin ni Ken. Opo, ang gusto nyong mangyari ay mapatingnan muli ito si Ken para tuloy-tuloy na po itong pag-improve po ng kalagayan ni Ken sa balat. So, ang gusto nyong mangyari ay mapacheck upon po ito ma'am, si Ken. Mga espesyalista po sa mga ENT and sa iba pa. Sige ma'am, standby ka lang para sa agarang pagtugon sa inyong alalahanin. Nanay Jovelyn, nasa kabilang linya ng ating telepono si Ma'am LV Sedeño. Siya ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LV. Yes po, good afternoon. Opo, narinig niyo po, Ma'am LV, ang aming usapan patungkol po dito sa anak ni Nanay Jovelyn na kakaibang sakit sa balat. Ano po ang maaaring matanggap nila Nanay Jovelyn mula sa Ako Bicol Party List? Ma'am LV, isa muli ang tanong ko po ay, ito po, meron po tayong kababayan mula sa Bulan, Sorsogon, si Nanay Jovelyn, at ang kanyang alalahanin ay mapa-check up po itong anak niya na meron pong hindi pangkaraniwang sakit po sa balat. Ano po yung maitulong po ng Ako Bicol Party List dito kay Nanay Jovelyn? Tanong ko lang, kailangan ba talaga dito sila ibalik sa amin sa BRHMC o kailangan dalhin sa skin clinic? Yan. Nanay Jovelyn, narinig niyo po yung tanong ni Ma'am LV. Meron na po siyang derma ngayon, yung sa daily skin clinic po. Oh, so kailangan ma'am na idala ito sa skin clinic, hindi po sa BRHMC? Opo, hindi na po siya sa BR ngayon. Opo, sige. Ma'am LB? Yes po. Opo, sabi ni ma'am, kailangan na daw po idala ito sa skin clinic. Ito si baby. Okay. Ganito yung ang gagawin natin. Dalhin po natin sa skin clinic. Malapit lang naman dito sa atin sa BRHMC. Meron po tayong skin clinic dito, di ba, sa unahan lang po ng kampo. Ang gawin natin, mag-coordinate na po tayo doon, tayo sa Tabangura mismo para ma-schedule na natin yung baby. Ipakita na sa doktor doon or sa attendant doon kung yung picture ng baby, kung anong dapat gawin, anong dapat dalhin. If ever naman na may mga kailangan gamot, pwede naman natin silang i-refer sa DSWD through MAI para mabili ng mga kailangan ng bata. Opo, kung meron kang mensahe po dito kay Nanay Jovelyn, Ma'am LV, na po yun? Nanay Jovelyn, syempre nanay din po tayo, nanay din po ako. Masakit po para sa magulang na makita natin yung anak natin nahihirapan. So, huwag na po natin patagalin, nanay ha. Kailangan natin madala sa skin clinic yung bata para po malaman kung ano dapat ating gagawin. Sige ma'am, kung meron ka din pong pahabol na mensahe sa ating publiko, ano po yun Ma'am LV? Nandito na po ang Ako Bicol Party List. Handa po tayong tumulong through the effort of Kong Saldi and Kong Gerbin. Nasa loob lang po tayo ng BRHMC compound. Hanapin lang po si Miss LB sa table 4. Sige po ma'am, dahil po dyan, maraming salamat po. Ma'am LV Sedeño, siya po ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Thank you so much. Nanay Jovelyn, narinig niyo po ang sinabi ng Ma'am LV? Opo, sir. Opo, at sabi ni Ma'am LV ay kailangan na daw na idala talaga ito sa skin clinic ito ang anak nyo para malaman natin kung ano talaga yung kinakailangan pang gamot at dapat gawin para sa agaran na paggamot po dito kay anak nyo. Ano ma'am? Opo. Ma'am, ano po yung mensahe natin? Maraming salamat po sa Tabang Ora mismo po sa agarang pagtulong po. Opo. At sana ma'am, huwag na natin itong palampasin pa ng 1 taon para magamot na po itong anak nyo ma'am. Ano ma'am? Opo. Salamat po. Opo. At meron po kaming staff na tutugon po sa inyo at tutulong sa mga susunod pang proseso para matanggap nyo po itong tulong. Ano ma'am? Maraming salamat po, sir. Opo. At maraming salamat din ma'am sa pagbigay ng kwento nyo po sa amin, alalahanin sa aming program.